It's Family Day 4! Kag wala ang bata sa likod, wala man ang nay. So we got to enjoy our dad Eric's coffee! Coffee! Chocoffee! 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 Coffee and there's a vanilla. Vanilla. Ano lang vanilla? Ma'am, ako na basta ko nami ang vanilla, mga base pagdating sa ice cream. Nami tang iya kaiguan. Kasi syempre, you know, if you don't know, they also make ice cream. So kung nami ang imong nga base yung milk, vanilla, dara kalagamit sang other flavor. So, ang base mo nga milk, samuan mo siya kung ano nga flavor, like chocolate, or coffee, or mango, or any other flavors na feel mo, pistachio. Basta namin mo nga milk. Like Dad Eric's milk, 10 over 10. Sige! We are now back here at Festive Mall. Sky, ano ka? Ma-shopping! Shopping kami. Kaya know, last time pagka din namon, it is subscribe na kamo sa channel. Yeah! Subscribe na kamo sa channel ko. Kay 2020 na. So, subscribe. Merry Christmas daw, sabi ng maliit na bata. Yun, balik na tayo sa ginambal ko. Kaya last time pagkatuli na mo, it's a Wednesday, and may nakita kami nga promo kung magbakal ka dire on a Saturday or Sunday, you get a free ticket for 2 sa sinihan. Nagbalik kami di on a Saturday. Today is a Saturday para makakuha kami sang 2 ka free tickets. Medyo groggy na ko kaya it's already 9:30. It's about 10 p.m. Ang ako magulang to make Christmas party. So we'll be back sa iyang venue later para sugaton siya. But for now, we will be having our grocery for our free tickets. So, let's go! Bus na ang arla. Bakit? Ito, nangyari siya. So that's my milk if nagalantaw ka mo sang akon nga vlog sa PANIWANG ta. Isa ka. Ang ako na allergy. Grabe, ubos na gid yung Arla products ya. 3 items. May nakita si Manong nga Arla. Si Manong, thank you Manong. This is for yay. For me? This is cake. Wow! They have icing, carrot icing. Got this one. Carrot. Chewy. Carrot cake. Ibinan mo na sinday. Hindi lang ito sinday. Ito sinday. So, ito na. Sugato na lang sinday para makakaon na sa isang cake. Yay! Ani na kami subong sa atubang sang homework study hub. Tayo diri subong ang party. Inday. Thank you very much, Miss. At kung may mga parties ka more, kinanglan nyo sang space nga mag-conduct sa inyo nga mga seminars, you could come here at homework study hub. Ang ilang nga hall, tag 500 per hour ang rent. Kung gamay lang ka mo, may conference room man sila. That would cost you 300 peso per hour. There. Kagang bata, feeling ko natuyo ka na. Ati, mas sleep na kita kaya rin na. There she is. Hello.
So let's end this family day 4 because tomorrow she'll be leaving us, going to back to Manila. Manila. Don't forget to subscribe, comment below, and click the bell button. Merry Christmas and Happy New Year! Me. Hello! Nami akong bangs! There na na! Ara, sa sman saga. Kataan ta siya saga. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang nagganay, kag hindi pagkalimti. Rubeinspired!